opinion, bumabaha na ng sugalan dito sa ating bansa. Ito man ay sugalan na ang patron ay mga banyaga o sugalan na ang patron ay mga kababayan po natin. And so with that, I would say I am supporting the call of the President na to look into it. I think the President, knowing him na may mga intel po siya dito sa mga nangyayaring ito, it appears that the President realized that the STL owners, a lot of them na binansagan dating mga wedding lords, ngayon sila din yung nandyan. So, yun yung tingin ko po at personal na pananaw dito. And I think it's about time na we do something about it. We're the only country in the world na hindi lang po tayo yung regulator. Tayo po yung nagpapasugal din. So, ibig sabihin, regulator na tayo, bankero pa tayo. Baka ho dapat i-revisit natin itong polisiya na ito.